si Prince. Kaso nakatakas. Bilas eh. Yan. Saan ba si Gadget Will? Kamagalala, parting na sila. Barbie. Hanapin mo si Tato naman. Wala kong pakialam kung paano gagawin. Gusto ko masaya, di ba? Bring it back to me. Okay, madam. Assalamualaikum. SPO1 Usman Santani. Waalaikumsalam. Sir. Ano yung kailangan sa akin? Kailangan ko lang kausap. Importante. Tungkol kay Jalil Abu Bakar. Kailangan mo siyang tingnan. Kailangan mo siyang makita. Ano? May misyon sa akin. Si Jalil. Sa Elvea. Biglang siya si Alan Espina. Ano yung mission? Nalaya ko ka. Pwede mo lang malaman yung mga bagay na pwede ko lang sabihin. Wala na kita. Usman, ang nangyayari nito ay higit na malaki kaysa sa akin. Kailangan ko ng kooperasyon. Usman, hindi mo pwedeng sabihin kahit kanino ang tunay na pagkatao ni Major Alan Espina kahit sa kaibigan ko si Juan. Pero Sir Usman, kailangan mong tulungan si
alang ina si Janet sa kanyang misyon. Maasahan pa kita, kapatid. Sige mama, mauna na ako. Kailangan ko umalis. Kailangan ko mangyari ang mahal. Oo, hindi namin siya papabayaan. Ang itatago namin ng sikreto. Sige, mag-iingat ka ha. Doon lahat o mga tao na umahabol sa'yo. Magsuko.